lagi nakaserious kayo nagbinita diha. RobBe CIMAGALA. For tonight's video guys is meron po tayong konting salo-salo kasi birthday po ngayon sa aking papa. He is 63 years old. And thank you so much po sa mga nag-sponsor po sa aming pagsaluhang ngayong gabi na ngayon. Mega love shout out po sa akong bro na si Mark Lianto o si Nico Lianto. Thank you so much sa inyong mga gipahalipay nga rin nga di aron nga among pagsaluhan. And Mark Lianto and Inday Marcy, salamat kayo day. Ug naatay gamay nga surprise atong papa. Atong tanaw no sa iyang reaction niya guys. Napa sila dito nagluto pa wala pa kahuman. Kay lagi gabi ina sad mining abot. Middle fingers up, tutok sa Ayaw ko na sa ngalan sa mga sa Espiritu Santo. Among galing naman ng namahan, nagmamahal sa mga version ng mga ng Lord. Sana kadalawan ng namahan ang aming pangalaman kay mga Lord. Nang taning among nag-birthday ng kadawa ng aming namahan na si Lord. Magkataglaan mo siya, doon kung marabigan sa iyong kinakulagan. Tagaan mo siya sa kanunay sa kapisay, pabaskog sa iyang pangawas. Iiway mo siya sa mga lotang Espiritu o tao. Naunta sa kanunay na ipapagawa ng mga sa agad. Iiway mo sa mga lotang tao. Kinta na namahan na mo pinili sa salamatan, pinalis mo ng pagana. Nga si Yeso Cristo, hindi ako na uban sa Espiritu Santo. Ama na mga kasmarami ko dahil mga mga ngalan ko siya ng binanay mato, mali na pagbuti sa iyo kami kasalanan. Malimay ka Maria na kung nakasaga siya ng gusto na akanin mo. Bulani pa sa mga babae na kanang lamang ng sa pagbuhay, masakyan mga sisig. Imaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sala samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Wish pa wish. Wish. Blow the candle. Okay. Blow the candle. Yay! Yay! No fireworks. Ako po habuyag papa, uy. Okay. Ano pa dahil surprise? Gunitin na lo. Kani. Gunitin ni ha kanina stick dare. Kana sila na bira sting. ha. Ikaw wait lang. 2, 2, 1, Vita! Sige. Serious kayo nagbinita diha.
Awan ni amin kang joke ra. Ano sabi? Tinuod na. Natay manok Bisaya, giadubo, kanding, giinsa na pagluto, okay baw. Isda, kay na di makaw kanding, natay kinilaw, gamay pasayan, ayan, pansit, panghaba ng buhay. Na, may crabs. Ako usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako ang balak nung liriko sa atong isig usa. Mamuwag ang gugma. Ay nalit ang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gigas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylay ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko, ama. Makasabot man sa tanan, sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka beso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhinatong duha, mamukhad ang guma. Kay gituyon sa imong hala, nagiduyugan sa gitara. Kikitik sa imong pasiaw, ang tanan akong kaminaw. Laylay ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko, ama. Makasabot man sa tanan, sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Akong bisirada na ang akong kasing-kasing, ana sa gitawan nila nga gugma. Apan milabay ka sa kung wala nagpula, nidugot ni pilit ni sigag kalit kinang akong mga mata. Adunay attraction, basing na connection, ngano nagtagpo taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhe, ngano sa imo adunay nabate. Lingi ko dire. Lingi ko dire. Ako sang hinayan, suwayan ako nga
kapugngan. Kining pagpitik-pitik-pitik, pitik sa ko ang dughan. Basig mapareha ni ato ang sauna. Wapa ka matagam, pinapromise flex man. Di nako, di lali masakitan. Adunay attraction, masignay connection. Ngano nag-ila, taro na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapa na ko mailhe. Ngano sa imo, adunay na parang ko dire. Ko dire. Lingi lang ayaw upatuol. Di ko ganan moris, di ko ganan ma-fall. Lingi lang ayaw upatuol. Di ko ganan moris, di ko ganan ma-fall. Kontento na ko magtanaw sa layo. Pwede mo duwag pero di pa karon. Pwede mo duwag pero di pa karon. Lingi ko dire. Lingi ko dire. Siya isa kaliit para ko og jeepney. Sa akong pagsakay, nikalit ka na bughay. Ug sugad ato nagkaila-ilahay. Magpunay na kato, oh, oh. Feeling sweet kung nagkasuot. Yeah. Suroy-suroy ta sisay. Thought you're always by my side. Mapanoling kalitang kaya ko uhay. No, wako. Heaven does exist, but most likely look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido sa pool na sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na mati, pwede mo ba kong alipin? Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalang-alag, sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head, I'll get you up and going out.